Hello there! We will cook Mongo. Watch until the end of this video because I will tell you the benefits of Mongo. Stay tuned! First, we're gonna boil this Mongo until it will become soft. Pakuluin natin ng hanggang malambot ito. So ito na yon, malambot ng ating munggo, ready to gisa. Okay? Let's prepare our ingredients needed for our gisa. Here is the bawang or garlic with the onions at saka yung green onion leaf. Siniperate ko na. Then later on you will add that. Okay? Let's start with this our gisa. Painitin na natin yung ating pan. Okay? O ito na, dinagay ko na yung mga sibuyas, garlic. Ayan, ang bango. Bango-bango ng ating ginisang sibuyas at saka garlic. Then, lagay natin yung munggo. Aside from vitamins and minerals, high antioxidant level pala itong munggo. Ayan, napainit ko na yung yung pan natin. Okay. Reduce chronic disease risk like heart disease, diabetes, cancer. So, lagyan na lang natin ng tubig para marami yung sabaw. Okay, good source of antioxidant yung Mongo. And then, has antioxidant vitixin that may prevent heart stroke. May lower bad cholesterol din siya. So, maraming benefits talaga itong Mongo or Mung beans. Okay, lagyan natin ng asin para mas malasa. Then, rich in potassium. Okay? Kung minsan di tayo makatayo kaagad dahil mahina ang ating potassium. Yan, pakuluan na natin. Then, it may promote weight loss by suppressing hunger. Kasi, pag kumakain tayo ng munggo, hindi tayo madaling magugutom. Yan. So, yung gustong magpa-weight loss dyan, kainin na yung munggo. Kumain na maraming munggo. Then, ilagay na natin itong yung leaves natin na alugbati. Aside from alugbati, pwede kayong mag-mix ng ibang vegetables like squash, yung kalabasa or malunggay or whatever na gulay na gusto nyong ihalo dito. So sa akin, lang ako, alugbati. And then folate supports health in pregnancy. So, yung folate, kasi nagpo-promote din ito ng iron, yung mga buntis, dyan, lakasan yung kumain ng munggo. Kasi, rich in folate ito. Okay? So, yun. Kain na tayo ng munggo. At saka yung dahon, I prefer na yung dahon natin is green talaga, hindi ko takpan yung yung kasirola natin pinaglutuan para green ang lalabas. Ayan na.
Yan, ang sarap ng munggo natin. Mongo, meron pala akong pinrepare na side dish yung bagoong. Ito ay sweetened. Sa Bisaya pa ito ay uyap nga nasa bottle na. Then, mayroon na siyang ingredients. Parang ginisa na siya. Then, ready to eat na. Pwede ring iinitin mo rin ito para mas masarap din. Thank you for watching and learn about Mongo. Bye!